At siguro po dahil sa napakaliwanag naman po nitong provision na ito, na sinasabing limitado lang sa Pilipino, hahanap ka pa ng ibang batas na mapupagkukuhanan. Sinabi na ngang Pilipino lang eh, ihahalo mo pa yung ibang lahi. Naintindihan niyo po ba ito na ito'y saligang batas? Pinakamataas na uri ng batas na umiiral sa ating bansa. Sinabi Pilipino lang, purong-purong Pilipino. Pagkatapos maghahanap po kayo dito, nahahaluan po ninyo ng iba. Ewan ko po kung paano ninyo, kahit po pabaligtad po ninyong basahin ito, alam po ba ninyo yung basic sa ating statutory construction? Pagka po maliwanag ang isang provision, huwag mo nang i-interpret, i-apply mo na lang, Mr. Lopez. Ganito po yon. Maski po yung miyembro ng US Supreme Court, siguro po kakilala ninyo, retired na po ito, si Justice Antonin Scalia. Ang sabi po niya, if it is not there, it is not there. If it is there, it is there. Any contrary view is wishful thinking. Sana po basahin po ninyo, Attorney Bautista. Tuloy na po ako sa aking ibang itatanong. Mr. Chairman, Lopez, another point of order, Mr. Chairman. Yes, what is your point of order, Well, Mr. Congressman Chairman, the Remulla? question was, I think Attorney Bautista was asking for an enabling law. And we have PD 1018, Presidential Decree 1018, dated September 22, 1976. The title of the law is Limiting the Ownership and Management of Mass Media to Citizens of the Philippines and for other purposes. And in that law, the constitutional provision, which we adopted in 1987, was already stated in Section 2 thereof, which reads, the ownership and management of mass media shall be limited to citizens of the Philippines or to corporations or associations wholly owned and managed by such citizens. But it does not declare in any manner, Mr. Chairman, that dual citizens are allowed to be owners of mass media, only citizens of the Philippines. That's my point of order, Mr. Chairman. Thank you, Vice Chairman Remulla. May I reply to that, sir? Mr. Chair. Yung pong floor ay na kay Congressman Marcoleta pa. Salamat You still po. have the floor, Congressman Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Tama po yung sinabi ni Congressman Boying Remulla. At karagdagan pa po, meron pa pong batas. Ito pong Republic Act 7042, otherwise known as Foreign Investment Act. Ito po inamend po ng Republic Act 8179 at saka Executive Order 184. Attorney Bautista, ito po yung mga batas kung hindi pa po ninyo nababasa. Tutuloy na po ako, Mr. Chair. Ang sabi po ni Mr. Lopez sa kanyang mga pahayag, in my heart, I am Filipino. Tama po ba yun, Mr. Lopez? Yes, Your Honor. Okay. Madaling sabihin po kasi ito, Mr. Lopez. At kung hindi naman po dalawa ang puso ninyo, pwede ko bang itanong sa inyo, saan bahagi po ng dibdib ninyo ilalagay po si Uncle Sam? Mr. Hindi Lopez? sa dibdib po. Ano po? Hindi po sa dibdib. Saan po? Dalawa lang po ba? Isa lang ang puso ninyo. Kung hindi naman dalawa, ang tanong ko po, saan nyo ilalagay si Uncle Sam? Ang puso ko Pilipino eh. So, siguro ibabato-bato ko lang yun po. Mr. Lopez, siguro po sa mga pagtatanong na ito, maaari na po ninyo sigurong, bakit kaya ganito yung pagtatanong sa akin? Kasi po, 33 taon na pong umiiral ang ating saligang batas. Ito po yung napagtibay noong 1987.
Nahihirapan po ba kayong hanapin sa inyong puso, Mr. Lopez, kung bakit mahigpit na itinakda ng ating saligang batas na dapat Pilipino lang ang magmay-ari at mamalakad sa mga mass media? Sasabihin ko po sa inyo, ang mass media po kasi kung tagurian yan ay fourth estate. Makapangyarihan po ang mass media, Mr. Lopez, kagaya po ng pagkakaalam din ng mga opisyalis ng ABS-CBN. Kulang na lamang po na ipantay sa tatlong bahagi ng ating pamahalaan. Kahit hindi po siya parte ng ating political system, ito po'y nakakapag-frame, nakakapagbalangkas ng mga political issues. May impluensya po ito sa paglilinang ng kaisipan, ng kaugalian, ng kultura ng ating bansa. Kaya po ganun, kahigpit ang kautusan na ito. Sapagkat kinakailangang masunod po natin yung huling linya naman ng panatang makabayan na maging Pilipino sa isip, sa salita, at sa gawa. Mr. Lopez, naalala ko po kasi nung tinatanong kayo ng mga kasama namin dito, halos paulit-ulit yung pong mga authors, did you renounce your American citizenship? Ang sagot po nyo, no. Nung pong tinatanong kayo, did you renounce your Filipino citizenship? Ang sinagot nyo, no. Doon po, nasisiyahan po ako. Gusto ko po talaga na huwag nyong i-renounce ang inyong Philippine citizenship. Pero nung tahasan nyong itinatanggi na hindi nyo ni-renounce ang inyong Philippine citizenship, parang sumasama po ang loob ko sapagkat nakaharap kayo sa Kongresong Pilipino, nakaharap kayo sa bayanang Pilipino. Yung allegiance po kasi, at the very least, Mr. Chair, I was finding from him if Mr. Lopez was able to instill in the ABS-CBN community the sense of Filipino values. Respectful, compassionate, considerate, humble. Ang nangyari po sa akin, Mr. Chair, itong nakakarang araw, meron po silang reporter na nakiusap sa akin makakuha ng clarification sa mga ibang issues. Hindi ko po nasagot kagad pero nakipagkasundo siya sa akin na kahit sa Zoom lamang, maklarify ko po yung mga isyong gusto niyang linawin. Dapat po yung araw ng kinabukasan magsusum kami alas 10:30 ng umaga. Nagkasundo na po kami. Ang kondisyon lamang po na hiningi ko, Mr. Chair, isama po yung ibang networks para mang walang silang masabi sapagkat nahingi din po sila ng clarification sa akin. O di hinihintay ko po yung araw ng kinabukasan, Mr. Chair. Alam po bang ginawa niya nung reporter na yon? Di binalita na po niya doon sa TV Patrol. Lahat po ng gusto niyang i-clarify, hindi po niya ako binigyan ng panahon. Yung pong mga text messages namin, Mr. Chair, kanina pong umaga, bago pa tayo magsimula, binigyan ko na po ng kopya si Mr. Carlo Katigbak. Para malaman po niya at nakita po naman niya talaga na meron kaming usapan. Ito po binanatan niya po ako sa social media, sa kanyang Twitter. Pinalabas po niya na ako raw po'y nagakda ng mga napakaraming mga prangkisa, pati po GMA7. Matagal na po ako sa Kongreso, Mr. Chair. Wala pa po akong ni isang iniakda na prangkisa sapagkat ang sektor ko po ay mga urban poor. Wala po silang kakayahan na mag-ari ng istasyon pang radyo o istasyon pang telebisyon. So paano po yun? Kaya po yung allegiance po, Mr. Chair, importante. Kailangan ma-instill natin sa ABS-CBN ang kaugaliang Pilipino. Yung ginawa po ng reporter na yun, na banatan po ako sa kabila ng pagsang-ayon niya na kami magsusum sa araw ng bukas, hindi po ugaling Pilipino yon, Mr. Chair. Mr. Lopez. Mr. Chair. Ito pong tinatanong natin. Congressman Defensor. Deputy Speaker Marcoleta, ano po yung dalawang isyong yun? Yung una, author daw po kayo ng franchise ng GMA7. Na iba po yun, 5 po yun. Siguro ho, magkakataon nyo, sabihin nyo lahat at ano yung sinabi niya para malinawan din ng mga publiko
na hindi nyo ginawa yung mga issue niyo. Maraming salamat po. Yun nga po, wala naman pong totoo na ako'y ang gusto po niya kasing palabasin, Mr. Chair, ay bakit ikaw may akda ka pala ng GMA7, hindi mo ba alam na may PDR yan? Hindi mo ba alam na more than 50 years na rin yan, etc., etc. Mr. Chair, hindi po ako ang may akda. At kung sakasakali man po na maaring nailagay ang pangalan ko, ay dahil sa practice din dito that somebody will move, kung minsan po sa committee, at kung minsan naman po sa plenary, somebody will move that somebody will become members or co-authors of that particular bill. Hindi ko na po kontrolado yon. Pero ang sabi po ng reporter, pangunahing may akda. Mr. Chairman, pwede natin malaman kung sino yung reporter na... Yes, Congressman Kasi Remulla. proceedings po natin ito eh. Sino po ang ano? Ang Maaari mo pangalan po bang po ibigay niya sa ay amin yung Mike pangalan? Navallo. Nagkataon po na siya'y abogado pa rin. Ang reporter, abogado pa rin, Mike Navallo po ang pangalan. Mike Navallo. Nung umere na po siya, Mr. Chair, naghihintay pa rin ako nung araw ng kinabukasan, baka naman matuloy pa yung Zoom namin. Naniniwala naman ako, baka sakaling ako po ay makapagpaliwanag din. Tinext po niya ako, alas 9 ng umaga, ang sabi niya, Mr. Congressman, sorry po, pagkatapos ko pong makipag-usap sa aking mga boss, hindi po pala ako pinapayagang mag-conduct ng Zoom conference. Ito po ba'y balita, Mr. Chair? Ang balita po ay mga naganap na mga bagay-bagay sa isang araw, kinalap ng isang reporter, ibabalita niya walang labis, walang kulang. Ang reporter po ay walang karapatang gumawa ng sarili niyang balita. Mr. Chairman, is this the reporter of ABS-CBN? ABS-CBN, you can answer. Can you answer? If ABS-CBN Mr. po. Mike Caballo is one of your reporters. Yes, Mr. Chair, he is one of our reporters. Ang akala po niya kasi, Mr. Chair, nakakagawa siya ng mabuti sa ABS-CBN. Nagpalapad ng papel, nagpabango. Hindi po ako naniniwala na papayagan ni Mr. Lopez ito. Hindi rin po ako naniniwala na papayagan ni Mr. Carlo Katigbak ito. Pero napakarami po nilang mga tauhan na ganun. Maski po yung anchors nila, hindi ko na po babanggitin ang pangalan. Yung ugaling Pilipino po sana, pagbigyan ng kapwa, maging parehas, maging magalang, maging mababa ang loob. Deputy Mr. Chairman, Speaker Marcoleta. Yes, Vice Chairman Remulla. since the discussion is already in the matter of the way that ABS-CBN has been conducting itself regarding reporting of the proceedings here, well, I'd like to make it on record that they try to minimize the fact that Mr. Lopez has already admitted that he's an American citizen. They only report that he is a Filipino. They never report, or they hardly report, that he is an American citizen. In that sense, Mr. Chairman, I think Mr. Lopez was earlier offended when I said propaganda. But the ABS-CBN is on a war footing against the Congress itself now. In the sense that they are always very, very aggressive in giving the view that the ABS-CBN is entitled to a franchise. And they will say anything like as Mr. done Chair. by Mr. Navallo Thank against you. our Deputy Speaker Marcoleta. Point of order. Thank you, Vice Chairman Remulla. Yes, what is your point of order, Congressman Zarate? As Mr. Chair, we have been, very accommodating in giving leeway to our colleagues here. But as pointed out by the Chair earlier, ang dami hong nakalista na mag-interpolate. No? And we don't have, I don't think we can already make conclusions here. We are here to, hear the issues. And kung ang nakasalang ngayon, ang alam ko, ay ang usapin ng citizenship ni Mr. Mr. Chairman, di pa ako Lopez. tapos kanina eh. Let me Mr. finish Chairman. for my point of order, Mr. Chair. What's the Kaya point of sana order, po Mr. Chairman? ay i-focus natin doon. No? Dahil may mga issues na There's no no longer rule being germane violated, to, Mr. Chairman. no longer germane to the issues, Mr. Chair. There's no law being read, Hearing Mr. Chairman. suspended. Point of order. There's a law being violated. I don't. Imbitahan natin yung reporter na yun pagdating sa usapin ng bayan. Meron
Patapos na ako. Hearing resumed. Deputy Speaker Marcoleta for your final manifestation. Salamat po. Mr. Lopez, you could have avoided this predicament, this dilemma, if only you have invested full fidelity to the command of the Constitution.